Ang Ichon ay isang barangay sa bayan ng Macrohon, Southern Leyte, na kilala sa mayamang kasaysayan, likas na ganda, at masiglang komunidad. Matatagpuan ito sa kahabaan ng National Highway, kaya't nagsisilbing daanan patungo sa Macrohon at mga kalapit na bayan. Ang Ichon ay pinaghalong tanawin ng kabukiran, niyugan, at baybaying dagat, na sumasalamin sa agrikultura at pangingisda bilang pangunahing kabuhayan ng mga residente. Kilala rin ito sa produksyon ng kopra at iba pang maliliit na negosyo, dahil sa tahimik at natural nitong kapaligiran, pati na rin ang malapit nitong lokasyon sa mga beach at likas na tanawin. Ang Ichon ay isang mahalagang bahagi ng ekonomiya at kultura ng Macrohon.